Hello mga kalakbay gulay, welcome to our YouTube channel. So ngayon mag-experiment tayo ng mushroom production. So this is oyster mushroom. So nabili namin tong mushroom spawn, ang variety niya oyster, sa isang seller na mushroom production. So magkano natin nabili ito isa? 65. So 65 pesos isang ganito, isang spawn. Ang tawag nila dito mushroom spawn. So parang seedling siya, so dyan lumalabas yung mga oyster mushroom. Okay, so ang gagawin natin, nilagay ko siya dito, parang lang siya, home production, pang personal consumption lang siya, hindi talaga pang negosyo. Parang ito yung starting sa mga sa bahay kung gusto mo lang makatikim ng mga mushroom. Yan, so susubukan namin mag-asawa. So ngayon bubuksan natin to kasi dyan lalabas yung mushroom to. Okay, tanggal na natin yung mga cover niya. So didiligan na natin yung ibabaw. So gusto kasi ng mushroom matubig, dahil ang mushroom 80% water. Yan, so ganyan lang. So yan, okay na. Kailangan gusto niya sa malamig na lugar, hindi sa maaraw. Tsaka mataas yung moisture ng surroundings. At saka sa shaded area, hindi sa araw. Ngayon, lalagay na natin yan sa ating mushroom facility. So, babalikan na. So, today is day 1 ng ating mushroom production, home production. So, babalikan natin siya after 15 days. Okay. Tignan natin kung maraming tutubo mushroom. Trial and error lang muna tayo. Okay, maraming salamat mga kalakbay gulay. Please like and share our YouTube channel. Bye-bye.